Gusto mo ba ng low-budget destination sa iyong next vacation? Tara sa Bolinao Falls. 30 pesos lamang and you'll get to experience this stunning place. Mag-add ka lang ng 50 pesos para sa life vest para makatalon ka sa waterfalls. Yes, you heard it right. Hindi sila nagpapatalon ng hindi naka-life vest. Of course, safety comes first. Tingnan nyo ang tubig guys. Napakalinaw and napakalinis. Pero mag-iingat dahil medyo madulas ang mga bato. And para sa cottage fee naman natin, 300 pesos lamang. Swak na, di ba? Also, wala din signal dito ng any network. Kaya naman, this is a perfect place for you to have a quality time with your family. So, what are you waiting for guys? Visit Bolinao Falls. Until our next vlog!